nakuha na ang mga hipon. So 350 yung per kilo, 100 pesos sa tumpukan, no? At sold out na ang hipon. Guys, 240 talaga yung presyo. Pero magaganda at mga bilugang lalaki, no, ng galunggong. Ng mga sariwang sapsap na inyong pong mabibili. At alaka-aksas 50 pesos na tumpukan. Napakarami nito, no? Ito po yung mga sapsap, 100 pesos lang po na kilo na inyong mabibili. At yung mga sariwa na ating po nakikita dito na hasa-hasa, no? 180 naman po dito ang per kilo. Latag mo? 120 tumpok. So 120 po yung mga tumpukan po dito ng Bangus Pandaing, no? Magkano espada? 250 na per kilo. So 250 na per kilo ng mga espada, no? Labahita. Wala na hango? Nagkaubusan na. Nagkaubusan na ng isda. Mahal yata ngayon, no? Maas at saka wala. Yung kailang ano, no? Eh, magkano kilo sa labahita? 160. 150. Yun, 160. So, yun po yung presyo, no? Ay, chat out! Tuloy natin yung ating naging naputol na usapan. Sabi mo, sasabihin ka, Gandara? Yan. Ah, yun, shout out sa mga tatay. Salamat. Papa, happy Father's Day! Matulog ka. Matulog ka na lang. Kailangan may gising, ha? Yes. Mamaya. Magsasain ka, Papa. Magsasain ka, ha? Pag maiwan yung bahay na nakabukas, yung mga aso, ibaba mo. Ayun, ang sinasabi ko. Nautusan ng tatay. Sa tatay, gawin mo na lahat yung gusto mong gawin dyan. Matulog ka, pag gising mo, ilabas yung aso. Yes, Papi Gabriel. Update tayo dito sa Malabon Fish Market o Malabon Tumpukan. Tingnan natin yung kanilang mga binebentang mga hipon at mga galunggong na latagan sa halagang 50 pesos at 100 pesos. So, samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. Good morning, good morning, good morning everyone. Tara, let's go! Wala naman si hindi, pigilan mo kanina doon. So, nakuha na ang mga hipon. So, 350 yung per kilo, 100 pesos sa tumpukan, no? At sold out na ang hipon dito po sa Malabon Tumpukan. So, ito yung mga latagan ng mga galunggong na inyong mabibili. May 50 pesos at 100 pesos. Magkano per kilo ng galunggong? 200. So, tumaas ang presyo. Balik presyo na naman po tayo sa mga presyohan ng galunggong dito sa Malabon. 200 pesos na kilo. Pabawas na eh, no? Oo, yung pinaka-maximum price, 240 talaga yung presyo. Pero magaganda at mga bilugang lalaki, no, ng galunggong. Lalaking lalaki. Lalaking lalaki talaga at matikas. Apre, salamat. Thank you. Dito tayo sa mga latagan, no? 100 pesos na tumpukan. Yan po yung mga pompano. Pompanong itim o pompanong lokal na maliliit na mga pangating isda na inyo pong mabibili. So ayan po, yung mga latagan at tumpukan po ay 120 tumpok. Mga Bangus Pandaing. So dito, may update tayo, no, ng mga sariwang sapsap na inyo pong mabibili. At alaka-aksas 50 pesos na tumpukan. Napakarami nito, no? Ito po yung mga sapsap, 100 pesos lang po na kilo na inyong mabibili. Ayan. 100 pesos po, no, na inyong mabibili na sariwang sapsap dito po sa Malabon Fish Market. So update na tayo. So mga sa linyasi, yan po yung mga lupoy na tinatawag na sa halagang 50 pesos ay madami na. Yan po ay napakasarap paksiw, no? So walang tapon kapag ito yung binili nyo na isda o kaya i-fried nyo
sa mantika, lagyan nyo lang po ng harina ay napakasarap po niyan. 50 pesos na tumpukan na inyo pong mabibili. Dalagang bukid, 100 pesos na tumpok. So dito po mga presyo ng mga galunggong po natin ay naglaro na talaga sa mga presyohan na 200 pesos na tumpukan. Ito, mga tumpukan ay 100 pesos. So mga presyo ng galunggong natin ay 200 pesos na kilo. Yung tumpok ng mga bangus, no? Pandaing ay 100 pesos. So, shout out sa ating mga kababayan po dito na dumarayo sa Malabon Fish Market. Shout out po sa inyong lahat. Enjoy lang po sa mga pamimili, no? So, nakikita naman po natin yung mga presyohan, no? So, medyo talaga may paggalaw ang presyo ng mga galunggong. Dito ay galunggong ay 50 pesos na tumpukan. At yung mga bangus na nakikita po natin dito na kanilang bentahan ay 120 tumpukan na po yan. At yung mga sariwa na ating po nakikita dito na hasa-hasa, no? 180 naman po dito ang per kilo. 160 sa mga sapsap na kilo. Meron din po silang 50 pesos na mga binebenta po dito. So ito na lang po yung mga nakikita nating ina-update na mga latagan po sa bayan po ng Tumpukan o Malabon Fish Market. So yung mga presyo, no, ng mga tabasi pa rin po dito o sapsap na ating po nakikita, yan po yung mga presyo. Sa halagang 50 pesos, yan po ay masarap na ipaksiw, no? 50 pesos lang po na inyong mabibili. Shoutout sa iyo, Renz. Good morning. Magkano yung mga per kilo mo ngayon ng galunggong? 200. Halos pare-parehas yung mga presyo. 200 pesos ang mga per kilo. So yung tumpukan, 100 pesos. O yun, 100. At ito, 50 pesos. So mga pangmasa na inyong mabibili. Medyo may kataasan po yung mga presyo po ng ating mga nakikitang galunggong dito sa Malabon Fish Market, no? So yan po yung mga ina-update natin at yung mga pandaing pa rin po dito na ating pong nakikita. Ito po yung mga bangus pandaing. Renz, salamat. Latag mo, pre? Latag mo? 120 tumpok. So 120 po yung mga tumpukan po dito ng bangus pandaing, no? Magkano naman ng kilo? Ng tahong? Ano ba gusto mo? 10, laban ako sa'yo. Kasama banyera. Kasama na banyera, no? Oo, 10. So ayan po yung 120 po sa mga tumpukan po dito ng bangus pandaing. Magkano espada? 250 na per kilo. So 250 na per kilo ng mga espada, no? Dito rin po, bangus pa rin po ang ating nakita sa halagang 120 na tumpukan. Ayan po yun, no? 120 na lang, 120. Yeah, 120 po na... Good morning. So, paubos ang mga paninda po dito, no, sa Malabon Fish Market. At talaga nga naman yung mga naiikot natin ay sinusulit yung mga pamimili ng ating mga kababayan po dito. So, yan na lang po. At tawid lang po tayo dito sa kabila. At ito po yung mga presyo pa rin po ng mga bangus. Yan po, ang kada piraso po ay 90, 190. Isang piraso ng bangus dagupan. So, nagkaubusan na ng mga natagan po dito. Ayan. Bossing, thank you. Dito, ang presyo naman po, 200 isang piraso at may 190 din po. Magkano yung 180 kilo, sir. dito? Ayan, 180 po yung per kilo po ng mga labayita, no? Nagkaubusan na ng mga latagan, ha? Busa na nga eh. Hmm.
Salamat, thank you. Good morning po. Labahita. Wala na hango? Nagkaubusan na. Nagkaubusan na ng isda. Mahal yata ngayon, no? Maas at saka wala. Yung kailang ano, no? Eh, magkano kilo sa labahita? 160. 150. Yun, 160. So, yun po yung presyo, no? Shout out kan So, shout out. O, yung mga kamag-anak natin sa probinsya na inuwian nyo, shout out. Balik ka na rito. Ayun. O nga, pala, nasaan? Yung mga suki mo. Nasaan siya ngayon? Ano, ng bakasyon. Ah, naiwan pa rin doon? Ah, ayaw na umuwi. Hindi, magpe-pesta pa sa kanila. Ah, kaya pala. Salamat po, thank you. Wala si Nanay Noemi, ubos din yung paninda. Ubus na sa ano. Puro sold out. Salamat. Alright, so yun na nga po yung mga nakita nating presyohan ng mga latagan po dito sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So paubos at wala daw gaano silang mabili na mahango sa fish port dahil tumaas o madalang ang mga ibinagsak na isdang bato, no? So nandito tayo ngayon sa mga gulayan na ating pong i-update. Boss Lando Explorer. Oo, pinapanood ka ng bayo ko. Nakapamili na po ba kayo? Ako hindi na lang. Mm. Kaya nagulat ako, sabi ko dito ko eh. Ano kuya? Ito po yung mga pinapasadaan po natin, no? Yan po yung mga latagan po dito na saktuang pansahog sa inyo pong mabibili. May mga 20 pesos. 20 pesos na kamatis sibuyas, may 50 pesos, no? At bawang. So, talagang dito ay makakamura ka at makakasulit ka sa iyong pamimili sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? So, ito pa rin po yung mga suka na ating pong nakikita na update natin, no? Suka ng antike. So, ganun pa rin po yung presyo. 60 pesos. Walang pagbabago, 60 pesos. Yung 20 pesos po ay ubos na. So, yan po. At kung saan-saan po nag-iikot si Kuya ng kanyang mga panindang suka. Dito ay lagi siyang pumupunta at nagbebenta po sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kuya, shout out pong muli. Ayan, shout out. Talagang colorful talaga, laging tandem yung kulay ng damit ninyo eh. Orange. Salamat po. Thank you po. God bless. Alright. Ayun po at mga update natin sa mga presyuhan, no? Nay, good morning. Ayun. Shout out po ninyo yung pamilya nyo. Shout out. Ayun, nagsalita na. Nasa Malabon si nanay ngayon. So, shout out. Ayun, happy Father's Day po. Salamat po. Ay, shout out. Tuloy natin yung ating naging naputol na usapan. Sabi mo, sasabihin ka, Gandara. Ayun. Shoutout mo sa mga tatay dyan. Ayun, shout out sa mga tatay. Happy Father's Day po. Mm. Happy Father's Day po, Yolanda. Mm. Boss Lando pala. Happy Father's Day. Salamat. Papa, Happy Father's Day. Matulog ka lang sa bahay. Matulog ka. Matulog ka na lang. Kailangan may gising, ha? Yes. Mamaya, Masasain ka, papa. magdesign ka ha. Pag maiwan yung bahay na nakabukas, yung mga aso, ibaba mo. Ayun, ang sinasabi ko. Nautusan ng tatay. Sa tatay, gawin mo na lahat yung gusto mong gawin dyan. Matulog ka pag gising mo, ilabas yung aso. Wala sa Big Gabriel. Yung drop name na. Ngayon, salamat. Shout out. So, update natin dito yung mga presyo ni Gandara, no? Sa area sa may bandang dulo. Ayun, no? Napatingin. Salamat po.
Shout out. Shout out sa mga kalbo dyan. Inahal na. Iniwas na rin. Kalbo ko ah. Nadali mo ako dun ah. Maeng! Anak na. Ayun. Shout out sa mga kalbo, mga Dragon Ball. Shout out sa inyong lahat. Happy. At mag-update na tayo sa mga latagan at presyo dito sa mga gulayan. Ating pong laging ina-update at pinupuntahan ng mga mamimili no dito sa Malabon Fish Market, yung pwesto ni Gandara. So shout out sa inyong lahat. So magkano yung mga carrot natin? 60 pesos na presyo ng carrot. Luya magkano? 180 na per kilo. Parang malungkot ka. Joke lang, boss lang. Di tayo magiging malungkot. Iyon. Di tayo magiging malungkot, boss lang. So mga 20 pesos na mga nakabalot. So ito mga 10 pesos po yan na inyo pong nakikita, no? Alright, so yun po yung mga presyohan. Magkano yung sitaw? Sitaw, 30. 30 ang tali. Eh yung mga repolyo, Sa repolyo, boss lang. 80 ang kilo. Eh yung mga down sili, magkano bili? 15. So yun po yung mga presyo ng kanilang mga dahon-dahon na gulay, no? So salamat, shout out. Boss Lando, shout out sa'yo, boss Lando. Yun, thank you. Alright, so nakapag-update na tayo dito sa Malabon Fish Market. So shout out sa ating mga mamimili, no? Sa mga mamimili po ng mga seafood sa Malabon Fish Market, shout out po. At sa mga silent viewers po natin, shout out po sa inyong lahat. At salamat sa ating pagsubaybay, no, sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Kundi dahil sa inyo ay malaking tulong na rin po na nagagawa natin, nakakapag-update tayo sa mga gustong pumunta, no, dito sa Malabon Fish Market. So hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and busy po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.